A day in my life bilang isang ate na nagdesisyon na mangupahan dito sa Bicol kasama ang aking kapatid. Ang bilis ng panahon, pang 7 araw na pala itong a day in my life natin dito sa Bicol. Kaila Tito Bobby nga ulit kami natulog. Alas 9 na nga ako nagising kasi napuyat ako. Pagising ko ay dumiretso ako ng dagat. Pinapanood ko si Hana dahil maagang nagpaalam sa akin niyan maligo ng dagat. Maganda nga ang panahon, mainit. Kaya naman nainganyo rin ako maligo. Sinalubong ko nga si Tito Bobby at tuwang-tuwa ako sa huli niya. Tignan nyo, ay kalalaking pusit. Sarap gawing calamares tapos isasawsaw sa suka na maanghang. Grabe nga ang tirik ng araw kaya nagsombrelo ako. Galing pala yan sa S-Oil 7 Philippines. Kung hindi nyo pa nasusubukan yung oil na yun, maganda yun. Subok ko na at marerekomenda ko talaga. Maya-maya nga ay umahon na rin ako at nagkape. Tapos umahon na rin si Hana, inaya ko na siyang pumunta doon sa inaupahan namin. Tignan nyo nga at mukhang basang sisiw. Papunta nga kami, may nanghingi sa akin ng sticker. Nga pala maraming nagchat-chat sa akin sa page ko na nanghihingi ng sticker. Basta po pag nakita nyo ako wag po kayong mahiya. Magtatanghalian na nga kaya nagsaing na rin ako habang naliligo si Hana. Habang iniintay nga namin mainin yung sinaing, ay chinek ko muna yung ulo ni Hana. Kamot kasi ng kamot itong bata na ito. Maya-maya nga ay kumain na rin kami. Request ni Hana ay magdilata na lang daw kami. Century 2 na nga na hot and spicy yung gusto namin kaso hindi available. Kaya 555 na lang. Pagkatapos namin kumain ay pupunta kami ng Sabang. Yung bag pala na yan ay puro parcel. Mga pending na sample product na kailangan kong gawa ng promotional video. Hinatid ko nga lang sa Sabang si Hana. Pagdating nga namin doon may mga nanghingi ng sticker. Nakatabangan ng puso dahil very supportive talaga sila. Akala ko nga maganda ang panahon ngayon dahil tignan nyo naman maaliwalas. Kaya naisipan ko na tumawid ng tulay saka magsaan ako magko-content. Maganda kasi dito, maaliwalas, mapuno, at malilim. Tsaka may privacy. Tapos kalagitnaan ng pagka-content ko, abay biglang umulan. Buti na lang may kubo dito, nakisilong ako. Kaya bumalik na lang ako ng Sabang at doon ko itinuloy yung pagko-content ko. At least kung umulan ay malapit lang ako. Pagpunta ko nga kila Tito Bobby ay tulog ang kapatid ko. Tignan nyo kay sarap ng tulog. Maya-maya nga tinulungan ko si Tita Vilma na buhatin ito. Ito pala ay mga lambat. Dadalhin namin doon sa bangka. Magpapangkay daw kasi si Tito mamaya. Sabi ko nga, pwede ba akong sumama? Gusto ko kasing makita kung paano. Magmotor na lang daw ako, may daan naman daw doon. Gasangan lang din naman yung paglalagyan ni Tito. Kasama ko pala yung pinsan ko, pinark lang namin yung motor dyan, tapos may lalakarin. Dito nga ay tawang-tawa ako kasi nadulas ako. Grabe naman kasi yung daan Ayan tuloy, ang dungis ko ay tuwan-tuwa pa siya. Tapos hindi ko alam, Malaincantadia pala yung dadaanan namin. Tignan nyo naman kasi, malalihim na lagusan papuntang Dalong Lost City of Biringan. Sayang nga at wala akong dalang lagayan, pwedeng-pwede pala kami dito manggasang. Maya-maya nga ay dumating na si Tito. Bali ganito lang pala siya ginagawa. Para lang daw gagawa ka ng kulungan. Pagdudugsong-dugsungin mo yung mga lambat, tapos makukulong na sila dyan. Gusto ko nga rin sana masaksihan yung pagkuha sa kanila. Kaso madaling araw pa daw nila gagawin yun. May pasok kasi si Hana bukas, hindi kami pwedeng mapuyat. Di bale, sa ibang araw na lang. Hindi na nga rin kami nagtagal dito dahil nagbabadya yung malakas na ulan. May mga dala kasi akong gamit na hindi pwedeng mabasa. Pagdating nga namin doon sa pinarkan namin, medyo natakot kami dahil may lasing kaya nagbadali na rin kami. Pagbalik ko nga ay gising na si Hana. Kaya tinanong ko kung gusto na magmeryenda. Nagtinapay kami tapos nagkape na rin ako. Pauwi na nga sana kami kaso biglang lumakas yung ulan. Kaya sabi ko maya-maya. Habang nagpapatila nga ay natutuwa ako sa mga pangyayari dito. Dahil ang simple-simple lang talaga ng buhay sa probinsya. Walang gaanong gadget at kahit mga kabataan ay naglalaro ng mga larong pambata. Mga ganitong bagay ay hindi mo na rin makikita sa syudad. Masusumpungan mo talaga yung masayang buhay sa mga simple lang ang pamumuhay. Ito yung mga bagay na hindi matutumbasan ng salapi. Maya-maya nga ay humina na ang ulan. Nga pala guys, dumating na yung maliit nating lamesa. Ito pala ay napo-fold, nabili ko lang din sa TikTok. Kung sakaling magustuhan nyo yan, nilalagay ko na lang yung link sa comment section. So far ay productive naman ang buong araw natin. Maraming bagong experience at kahit papaano unti-unti nating na-adapt ang buhay sa probinsya. Ayun lang, salamat sa Diyos sa buong maghapon na ito na pag-iingat. So paano? Bukas ulit. Thank you for watching. Jane!